Wala ka na Pilipinas. Kaya naman, ay ano, Amerika. Sa Amerika ito. Wala na yung Pilipinas. Alaman. Maganda rin lang kung ayos. Maganda rin ang kakilapin na niya. Ito sa mga gumagawa. Dapat maluto. Mahal pa nila kung ang bago. Mahal ako doon sa mag-ibig natin. Mahal na. Right. Ay, bukas hindi. Paano tiyo? Tiyo. Kaya ano ba kayo tiyo yung hindi? Isa nga, ibili yung tanga. Kaya i-copy mo ito sa dati. Sa pwede. Pinapira mo. Okay. Yes. Gagata siya ng ano, o pinaayos niya. Yan. Nice sa tao. Nice na. May ginibog pa ng Mario. Nice na. Ah. Mario yung manipuang girls. Tigiro ko na sudo. Pag tigiro na yung nailing ko ang tigiro. Masuda. Sunod ako na ngayon na tigiro. Masyadong sa noon. Tigiro ko na Paris. Siya. Ayip na ini. Para Wala. Ako na naman. Ako dapat sa inutan. Talaan na ako. Ikaw.
Dapat mananain mo na ako, iniro sa kuya, iniro na. Sunod ko ng babae. Sabi ko, loso sa abo, si Kevin, sabi niya, aron sa inyo. Yan. Hindi ba ganay yun, hindi mo. Imit mo din. Wala mong ginay. Sarapan mo na yan. Inot. Sa duwa, sa duwa. Ang kayo niyo sa hindi, ayaw na ko sa pangduwa. Dapat hindi ako sa inutan. Sa ako ang marunong. Kumikit mo yung inot. Inot, so sa mga ganyan na inot. Sa duwa, ako kayo. Inot din eh. Inot ako ang nakating. Tapos, ang pandawa eh. Ano ko yan, Lindy? Pag-asa. Ako siya. Siyaw ang tabang kilingan. Ano ka rin sa sino? Kapantang nasyonal. Ilo ka akong tira para pansensay ko pa na. Pansensay ko ka na. Ang primero mo siya. Primero ko 6 daw. Primero, ay 7, 9. Ah, 10 ka na. Yan na. 15 ka na. Tapos sana? Dua. Diba? Ano yung pa na pala dyan? After, sa asa na natin. After 2016 pa ako doon. Kaya na ano mo sa asa. Dahil na ako nagpalang, kaupat na tayo lang ako. Dakong kapang asa. Pero di ba, dito may, ano ba kasi asa? May trabaho. May abroad ka ng Ay, kumakas na sa abroad. Ano? Nalaw, sa ilo ko yung tiyang kasi. Yes. Ay, nakagom naman. Ano yung akong na? Ang kasang ano niya. Kaduma naman. Nakasang pipsik na lang ako. Oo, yung mali. Dali niya gumaga, paalis namin. Yung napapaalis ko baka na. Alis naman. Isa ko pa po. Ito ba ang magura? Kaya ko sa pipsikan po. Dait. Madi. Pipsikan. Salamat. Kung dait, kita po. Kaya naman ako mapadalahan. Okay na. Okay na ito. May pang sabi-sabi bagas na. Okay na. Sobra ka. Wala mo rin grocery. Kahit sabi-sabi dahil siya pakialam. Kung di mo nangyayaan na. Iba na. Kaya ba't po sige ako panghanap pag ipamagin? Ikaw, problema sa abang ba't ba yung maghanap ko? Ayun nga ni, kung di ang gano'n. Kung magpapagawa, hindi kayo ba? Kasi pag ang laban ng buhay, dahil sila. Ganyan po na naman makalagyan si Hilo. Yun na nga. Iyo. Kami man naubos sa Hilo. Kami siya. Pag-day talagang siya. Tama. Thank you. May iba sa tinda. Nag-iba. Kasi sabit na bangka din, ya? Kasi sabit. Mantalili ka na. Nag-iba ka na. Yung motor tinda. Lumahan din nga rin, lumahan. Lumahan talaga. Iba lang ako sa bagong taro. Pinagkarigo sa bago. Pinagkalang ka ba kasi nila na siya po?
nung nagkaka? Isa ni Sinini? Sinuno? Katagal? Ito nang dapat pala. Oo, ada ano kasi. Kaya ako nang Pero pwede kasi ako, pero iba dun sa akin. Naman yung mga Lemon. So, akin eh, Ronaldo. Cristiano Ronaldo. Kuya, no? Ay, ano, pero nagpupulong ka lang. Marcus Body. Yun ito mo. Pinakula ako na to. Lalo na ako sa lugar. Uy, ano? Ayun sa atin. Yes. Naubos dapat. Rose. Rose. Iyo, o. Yang murah talaga. Yung murah. Right
iba eh. Art. Ito mga idol yung pinaka. Art. Art there. Say. Oh, yellow. Sabi tayo. We like, got it. Bago pa.
Ano yun eh? Dragon. Ano yung message? Sino ko dito? Scroll? Ha? Ano pa to? Ano yun? Ha? Kaya ano mo lang din yung bayad dito sa tao. Sabi ka mag-invest sa ako. Yan yung buhay naman. Mulog ka na ako. Gagaklit. Diba pwede naman magtutok na kanta. Out ka doon dito. Sorry. Ano na lata? Plastic na lata? Ay, magkilaw ito. Tabak na ito. Pinuno ka sa nagkasuman. Diba nagkasuman? Ayun, may kagbunan kailangan na. Nang nagkasuman ba sa eraro mo sa balde? Kaya inabaga, wala na naman sa balde. Karagay ng gamit na, wala na. Sa balde may nagslo. Yung mandaran na karagay ng dami. Yung para-karat, mga lata. Ibabadan sa tubig. Pinuno may kasalang kanta. Kung man ako nagsalkeso. Hello, puta mo lang magbumbok. Ito kayo. Hindi mo nahilot sa konti. Dahil man, Bakit mo nakakailan mo? importante na hali solo. Yun ang importante dyan. Kaya na ako pagdagitan ka ng context na din ako ano ang problema sa solo ng context? Hindi nga, sarap kayo. O, din ang parang. Halin kayo sa mga tinaray pa. Inalay ko na solo. Importante na hali solo.
Yung gulaw, gulaw. Dala na naman. Si Jay! Si Jay! No, tablaan mo doon si Chu. Yan na, Sage. Yan na, Sage. Ay, so, ano, sa suot, pag may nakasuot ng mga Or, Ay, yan nga eh, ganyan. Ayan, doon na. you dancing, baby, you seem so lonely. Anong old? Anong photo? Happy still. Happy is dead. Ah. Hello? Iya ba sa ito po? Yan, ang galing ako. Kahit.
Yung talaga, no, saan ko lang, no, dito, bago, wala. Ay, may bago na yan. Yung good. Wala din ko ang kain. Hindi ka like Joey. Ginawa ulit. Pag mapunta sa nabaga, uy, good. Keep my time. Ayun. Dan tapos
Ganda! Then, people. Ito pa, bakit? Nakatabi sila sa ayun po. Eh, dadalhin ako. Pune yan, no? Pune dyan, ano? Ang sa tao, Oh my God.
Diyan lang sa tabi mo. Ako kayo, magdaan. Ako kayo, masundan. Ngayon nahiling ko malagi dito digdig. Kasi ang aldaw nahiling, kinagdigdig. Kinagdigdig sa nahiling ko dito. Kasi ang aldaw nakapos dito. Digdig ako solo. Yaon digdig. Kasi ang aldaw nahiling ko digdig. May nagkakas niya sa kabusin namin. Eh, nakalagtagal sa mga siya.
Wala na. Sabi mo ano gawin lang. Okay. Ikaw sa dyan, pero ay, hindi ka ito yung nuclear, yung may malay sa taas, tapos ito ganun sa dito. Quality na. May quantity travel din ang lang sa taas. Ang denado. Ay, magsulan nila. Di ba ang namo ko? Yeah. Dio ka frame. Happen niya ron. Ito yung bakit yung kaya. Ah, mapaprint ka? Oo. Sige, mapaprint ka ah. Wala, nakakuha na ngayon po. Ayun, ba doon? Mario. Eh, mantan ni kadang ito pa upo. Sarap po itong kamay. Kaya din ito pa upo. Ano ba? Importante yun ang bagay kayo. Agdai ako, naka-8 yan. Uli mo na ba ang Iya, dyan, Mark. Sa ano?
Kaya na pa. Makina man sa mga. Yarang ng makina. Ay, babaw niya ang ginagawa. Ay, labukag na siya. Labukag na. Sana na sa nain. Ano yung mga ano? ID. Ay, Nakasabit kay ano man sa makina, isabit sa nanduman. Kuda bago na. iirarong, Meron na sa pagpunta sa makidaan. iirarong na dahil basta makwa. Ano yun dyan, magpanalang ni? Sino ko niyo? Araw lagi kita pula. Kaya ito ko lang yung chemistry. Then, pero talong tayo lahat. Hindi yung galing na mga araw, speaking hindi ka. Ay, sige na yung mga Maganda. Ano ba rin? So, wag ba? Sige. Kung may Okay. Right, diba? So, pinaprint na Oo, ito. mga patron dito. Yes. Ito po yun ito. Nakuha mo yun. Yan. So, Sa dayo doon? Natuwa ba kaya mo tulong na tira ko? Asa sa dito pa yun? Hindi ko lang naman. Pero so, pinang ngayon, 2019, yun na ito so ina-highlight ko. Takla Yun na. na, ano, Aki yan. bako na, tinapok man sa iyo, baga, yan. Basta sa naman dalawa na, hindi ka niya na magigada na. Bago kayo eh, nawala din sa luwa, pero buhay na ito, may kuminap, naglulos-los. Buhay. Ito baga tinapok din, magigada na, hindi nga tinapok. Hindi, ang pagkawag kayo nito, okay? Kapag tinakaon mo kang nakakaon mo, pag fix pa, nirelo ka mo na, balisan pagtako, kuda po mo, kumagtako. Diyan saan ko bibig. Kapag ko makakabanga. Pizza pang box na ano. Kung may pagkaon talaga na, pagkaon talaga ito, may mga barato man. May mga barato man. May barato man na ano po tayo, na brand. May mga brand pa na mahal. Pero, oh, 118. So, tingnan pa talaga sa TV. Mali ikaw. Diyan sa mga pakalang kang kita ay pagkakuman ako. Pili. Arin ng print pack. So, yan yan. So, yan ito nili. Aling. Yan yan. Ano lang po wala. Yan yun.
ba yung isang pinaka ay yung pinaka sabi mo yun eh ako grabe dapat yung hindi sabi pag ito yung Kapital. Ano yan, pagkatapos magsarado para sa lahat. Mahal ka? Oo, wala niya ako. Ay na siya ay dapat Masugsugan ako ang duwa. tapos tapos Masugsugan ako ang duwa. so siya makita sa degree niya na may to answer my Sabi niya ako. Luman. bakit sila makakala Okay, Three times four. 3 times 4. Sakit man nila. papanubahan yung kapatid. Biyernes lang nila dito. Sabi na yun. ada periodi ka Sabi nga niya sa binawal na baga ito. Yan ang bigatawal sa rin assignment na sabi ko. dahil na mga Tawa na, pag mayroon pila na doon eh, saka minsan ihila dito. pag-less na sunod ka Minsan, ibig ko rin siya na ito niya. Sabi, din, itapo mo ito na ngayon yung version yung power sa national Uy, maganahin ko na may nagkirulinig sa LCC. Mga taga na sila niya. yung immersion may relieving Yung bagay sa ano, sa Tabaco Mall. Kung buwan yun. Ampang ka na. Ay, di tayo. Ay, dumadagdag na up to one. Kasi diba ako,
Chicken nugget. Mga ano oras ka mabalik? Mapila ka. Kumaga sa magkaon, pag inautan mo, nandun. Ha? May mga kaunan man dumaan, may bandang sa may happy home. Yung kaunan. Yung jacket mo. Ano ini? Ay, nasa pagtako din yung tao. Doon mo na. Nakawag mo sa Dara kang pulpil. Daron mo na notebook. Pakalungurot ko mo. Ay, yan o. Ano? Sama daw mga gamit ko sa mo turat. Oo, April talaga pag tumat. Kada April. Ini magandang jacket ito. Kaya na. Tagal pa naman, di kinaktaan. Yan o. Bali ako. Oo, sarado. Balikan ko. Sarado ko. Lagay yung bantay.
Uy, Dayman, dyan ako sa one. Dyan ako, Adicho. Ano, totoo ka ba? Wala akong totoo na. Kaya na. Kaya masinanti. Lubog baga digit yung antik, Jo. Ha? Lubog digit yung antik. Wala na, diba? Tumulong. Pati nga, hindi mo scroll. Bura na magagawa niya. Apat na taon na. Apat na taon? Apat. Pag inabutan na lang yun, apat na taon. Until 2019. Hindi ah. Gawa to ito. Mati mo na. Nalik mo natin sa anak yo. So, Valorant. Hindi ka pakaray pa. Ay, pa man ang pakaray. Gire mo sa daan. Kasi sa ibig. Tinanong mo si Roblox. Hindi ka magkago. Roblox recommendation load. So, bako kay Roblox. Hindi ka magkaag. Academic manual. Roblox. Platform. Dash. Download. Hindi yung ganun na. Ako lang, hindi ako kumain din. Gilgil may ano? Yun na. Ang kinamitay na yun. Lahat kita. Tapos aliw mo baga sa download. Time, then power. Ito na oragan ko. Oragan ko. Oragan ko. Divil na sa Tawagan mo muna sa mama. No. Yan na ano. Lot. Ayan. Hindi, matatalbog si mama. Ano, yan na. Elemental. Baga namin, kuya. Elemental powers na Hindi yun. naman. Sino nagkatod? Yan o. Ano lang ang pili magkatulog ng bawal. Sino nagkatod? Hanggang kabayan lang siya. Sino yung nagkatod, di ba? Oo. Oo, sino yung nagkatod? Hindi mo na siya pili ng sabi niya, bawal sa. Bawal na lang. Tama siya? Ano naman ka? Padain man. Ano man ito makalaman kung papunta na ulit Ay, buwi na lang. sa bayan. Pero, Ay, duman. pero hindi man yun sa bayan nagpunta. Sa iyo. Doon yun sa existing. Doon sa may happy home. Saan? May happy home. Doon sa may wow, malapit doon. Dapat sa wow. Wait, ano ba? Lahat man yun. Sige na.
maligig ako sa typhoon. Atasing ano. Ayos ka. Wala po ba ang ayos ka? Hindi ako. Anak mo, ang abet. Anak mo. Anak mo. May rayo ka ba na? Ay, ba ako. Kapag ako makaman. Ako po pakinig. May masaya na wala. Lalo ba sa Why is it
Abad, krital. Uy, thank you. Ayup ka, di ka dyan mapin. Di ka dyan mapin. Really? Makikagod na. Daw, DJ, ganda nga eh. Oo, kasi dahil ang mga, dahil ang mga wala mo. Lahat ang pinamo. Para din ayup ka. Bakong ganun kang ayup ka? Dahil malas ka. Ay, iwan. Anak. Yan. Oh! Takina ko po. Boom, boom, boom. Ikaw ka din itin ra. Sheesh! Yakal na pira. Gilan ako. Siyempre, dahil sa ano, armor ko sa suit ko, yun, mga gray. Ah. Pwede nyo na makali niya. Hindi ako makali. Masugal mo na yan.
Emotional na. Emotional na. Nakayot ka din kamali. Kaya nga, di ko nga ito. Paano na yung mga There's men. Yun yung mga. Evan, yeah, pero mas kumain ka. Kumain ka. option? So, kaya mo, ilan bakit pa? Ah. So, nakarating ka, ay di ba na? Lahat, lego na ba? Lego na. Bilang ng mga wala ka ba na ano sa mga ang mayip ka? Nga, mayip ka. Magpinan ka. Basta, malos talaga. Yan, ang iba ka nito. Ay, ka sana! Oh! Di ba, patapos na kumaano ka? Ah. Ako kailan ka magtuwa?
Bali ka daw sa KSH kung ano yun. Alin? Yung green light. Totoo. Ang kahit panlupa. Lupa ko yan o. Kaya nga, nagtutulungan yun. Kaya po. Kasi magaganda ang business siya. Ano ba yung balik ito sa HPW? Ang galing lang. Wala mo kasi. Boom! Galang! Ilan tayo? Siguro, gumawa ako. Ay, nabuhay pa! Ay, gagamitin ng halikaw. Ay, hindi lang. Naruto. Kaya? Boom, boom, boom. Hindi talaga. Ganda ko nag-green look na. Tumbok. Hindi na nga niya eh. Mari Naruto. Ay, durog na. Durog gani. Ito aso. Yak sikay. Diyan wala kayo mainit. Like sila. Ay, si Admiral! Milay, kanarang ko. Buwan na layo. Ay. Ito ko diyan ka talaga. Oh. Iba na talaga. Ano tinatawag? Airport. Boom! Bilan na naman dito. Magmalord. Time trap. Matigang nga niya po. Time trap.
Kuya sa mga pira. Bugos! Kumain ka po. Margarita piso. Yes, yes. Yung mo lang mali, magpapagawa na ako. Iyo, mababagawan pa. Palit ka. Sa inyo. Eh, kaya mag-uuman ito nga. Hindi ako magmanggo. Alam mo po. Dito pa ang buhay ko. Paano si What is Hindi ako mapalit kita. Bakit nangyari? Hindi ko. Wow, yung mga Dahil hindi maurot ko para nag-reward ako. Madurog mo, sigurado ka, gamit ako sa bibig ko. Ay, walang bibig. Genius ako. May kangaroo gusto. May bibig ka ako. Marami ako mga. Steven! Alam ko, doon ako pa ako. Schizo man yun eh. Really? Nakakakyan niya ako. Uy! Tadi gimikan big. Ayos ka. Ayos ka. Wala kang tiyo, wala na ako dyan. Wala kang sa kuya o. Hindi mo tamit time, darkness, space, Dami kami ng biro. Oo.
Yun o. Painom ito. Oh. Kaya nga, wala mo niya yung minasa ng design. Ikaw mo ng minasa ng design. Hey. Yun. Ayun lang. Sino naman? Dito na kami ako. Kasi para dito. O pa. Picture kita picture. Ano ba ta? Yun ang design na. Ano, yan ang pera. Ano ba pera yun? Ano ba pera? Wala naglalayo ko ngayon po. Sabon. Oo, naglalayo ko buong. Sure, nagdako no. Napamura mo namin yun. Madali ang tulis mo ng ng buhay. Bang! Bang! Malinaw. Kaya
Pare daw. Hindi masarap pala na beses siya. Ay, na kahit na yatang ka. Yan. Oh. Marinayo ka. Galit kang ayos ka. Bakit yun ang katao? God is true. Yun. Yun. Ay, bubo! Luwag!
Ay, mga yun ka ba? Pira! Ako ba? Ako, hindi. Ako, si Benny. Pa. Pa. Bigat mo. Pa. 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 Wala naman yun. Feel pa. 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 Gana. Apa kaya? Gawa siya na sila. Balik pa. Tapos dapat walang may nagagamit ng detail. Ano nga, uyan natin timeline. Paano ko na nag-revert ako? Nag-revert na ako. Ayaw. Ikaw, doktor. Ano pa yan?
nakaano, yun ang magaling pa din siya. Mas strict. Ay, kita ni Close now. Ay, kami lihat dari yang ya. Aduh lah. Kami direksyon. Bilog. Ay, bilog ito. Sige nga mo. Yun ang ino, sa screen na. Ay, kasi ako. Takbo, yaman pala. Para nagwagap suko. Yan na ba? Hello. Ano pa niya yan? Sama Lenny. Lenny speak guy. Hey, that's fast. Ay, wait na. No, it's flash. Okay na po. Mario, ano ka na ito? Takot pang ngayot ka. Ulag ka. Okay ka. Yan, tulad. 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 Boom. Ayan, yan. Abot dito mo na. Kayo. Hindi na ko na kaya. Hindi na paano ko. Mantra man daw ako. Saan ako, Sen? Sen? Para lang tumakas sa iyo. Sen? Yes. Yes. Ada na ako. Para magbasa kayo sa siyaran. Halapan kita, kitang ano. Ay, meron na ako. Boom. Gandaan. Nagpulupot kita na. Bisa ka, kuha pa ako. Ano? Yes. Para nga mawid ya, kuya na kayo po
no. Para pag mag-out kayo. Pakaran. Siguro Para ano, elimination. Masala. Sige, sige. Oh my God. Dag. Isip mo ka na yung masaya ka dito. Lakal mo, lakal na. Parang kamuda ko. Sakit mo ba ako naman? Ito ba na yung tako? Naruto na kayo ang malaman mo ano. Kaya ka pala. Eh, maagis ka. Parang ayun ko, tapos niya tayo ang hindi ayun ka. Ayaw ninyo. Kaya ko na sinabang na. So, sinabang. Ating pinakamasara. Hindi ako ipabalik-balik. Ah. Pinda. Takbo eh. Pag-ipilang pa nga niyo. Teleport. Kasi takbo eh. At least doon ang ganda. Adana ako, Seth. Yo, palaw ka na sa Indo. Palaw ka na sa Indo na. Ano yung sa ano? Ay na. Uy, si ano? Paano na po, dumano, sa imo niyo, bukasan naman natin mo. Yeah, alawa. Sumoy! Ay, panalo chika. Alisay mo. Kaya ka yan. Ang kaya ka lang ako. Chika. Uy, Uy, nangayop ka. makaluwa. Kami na nga yung Eh, saka mo maganda na Pag-ibig sa Amerika. O ka nga, sa ala, ibang bansa. Kaya pa. Ano? Tayo muna. Uy, silyo, action. Uy, silyo.
puta man na sigurado ka na ako. Basta to. Siya mo Kaya to man sabi. at mo ko sa sindong. Basta na to. Sabi na kayo mo. Time. Hindi na tao ito magkumbok. Time. Puta man na ito yung tulad din yung apartment time, ano. Time ang power. Time ang power. Manalo time. Ali. Wala kayo. Yung taga. Wala kayo. Pero may baga na ako pag tapos ano. Gagadan. Oh, sinarawat no. Bang. Ano mo na? Naayos mo na? Yes, Lord. Ganapin ito. Ano yan? Hindi, okay. About a night din eh. Ang nakakagawa ang dalawa. Utang tayo. Di ba pala nga na ano? Makmas ka ba sa tayo? Makmas ka ba di man sa time mo? Dahil yan ganyan, palawon mo ang mouse, ang pinipag, palawon mo yan sa ano, ang ganito. Yan. One. Bang. Sabi na din. But sige, hindi ka pinuspan na mo. Wala ko na. Uyan, ganyan, buto-buto nga nyo. Yeah, yan, this person. Iba ko. Lapan dyan. Ikaw mo pang ulit. Sa kuya. Hindi. Awal. Hindi. Ay, sabi mo mga ito sa ano. 1 year. Oo, maragong 1 year. Gamitan giraray. Gamitin mo ka. Ayaw nga. Pagdaan. Wala ka daw po ano?
Hindi. Bumbong. Alawin mo daw. Ano yung parang Dumana. agdan ka na sa namin sakat. Yun na. Ayun din siya mga ano din yun? Pinakuskip mo. Uy, nagawag. Ganyan sa kulo. Iba pa dyan. Mas dyan, mag-weird pa. Iba na. Sila na mo. Nabis mo ba? Sila na mo. Filing na sila. Wala mo yung Facebook. Katako ngayon ko. Dahil nga yung Facebook. Dahil nga yun. Yan. Yo. At sige, tuluman yung stand. Tayo magkasama. Kaya man naman sa gilid, hindi mo naman ko lang. Naman masanaw ni tao ko pa. Paano pa mga ko lagi buwa ko na. Gilid pa, dahil man sumari doon, mapakasal. Bulpin. Kasi, kung ba, ano nga ako lang matakas sa gilid. Nubos. Anong tiro ba ka? Natabaran ito ba? Dito to kumuha sa ng mouse. Ha? Natama. Number 15. Dito, aling nga daw yung baka may ano baka may sige daw ka. Yan na tapos pala ko nitong ikot na itong mga ay ano ko. Buwa ba ka? Ang kaya niyo gawa sa kaa. O yan ang mabalit sa'yo puputin mo pa ano. Yan mo ha. Pa. Buto-buto ito. Ha! Nakakuha ang magalari ako. Weh. Manalo ba sa atong pwede ka makalaw? Ano daw ang pagkakutan? Bakit na puntahan? Ano ito? Kasi nakuha ng pagkakutan, hindi ko makapundo. Ano na? Bakit di naman namin? Kuya, Kasi dahil pwede makasama. ano kuya? Hindi. Yan o. Hindi ka makamayog. Tapos mamayog pa. Teleport. Dali na. Ito, suplek ka kuya.
dala pa, like nyo, miran. Screen. Dahil mo na pagsakto na makakatalikod ka dyan. Ilan ka? Uy. Maraming yung pag-time mo pag one, magamit. Ika na kayo magpapagandaan. Yun na, kanina. Ala ka dyan, kwartaan pa di. Nanagkat sa kwartaan. Ano yan, lima na. Paali na so di po na mugulay ko. At mapunsit na, madalas doon na. George. Sige daw, boy daw. Yeah. Pwede mo na Sabi mo, bulan mo. Ha? Oo, maguna. Wala ako. Dali, dali. Hindi ako ngayon. Dali, dali na. Bulan, ano bulan? Pero doon, ito ba mga nakatukaw? Open man. Open man talaga. Walang may nakain. Ang isang mabawa ng kulusan, yan, tapos yan. Ano na yun?
At paano yung basic mo? Parehas pa ng kulay yung Ibigin mo daw natin dyan. hindi mo napimbahan. Video. May chinilas ko yung siraro. Ano mga code? Hindi na ka. Dahil kasi na ano, siya lang ba Gumanyan, ikaw na kaso din niya maaaman mo ba yung galing na Hindi ang bago-ako nito. wala ko ba? Pag birthday ka na din, July. Hindi naman yung July. Birthday ka man eh, July mo ko lang ngayon. Yun na. Ano?
No. No. Kada lang po.
Oh, and let's see what aim. Oh my god. Bro. Help me. Okay. I didn't know. No. Oh my god. Oh my god. Bro, I have a back. Hey. Oh my god. Ba, ay internal. Oh. Oh my god. Oh my god. Okay, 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 okay. I know urgent. Go, go, go. Fix your aim. Oh my god. That's it. Oh. Research na nagkalim.
Yan. Alam mo ba na makukuha din? Round home. No, wala lang ito. Ito. Yun. Ako yung babae. Ayaw na po si Mata. Ito mga one mark ay kung ano ito. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sipan ako ba? Sipan ako. That's your friend. No. What the heck? Di ba ako nagkakaot? May forma tuloy si... Let me show you. Touch this. Let me show you. Ayos, kinarawat binaan doon. Iyo ra. Okay.
Ano ka pa, mamag ka pa. Naman. Advice ko. Ay! Takbo! May rabies! Ano ito? Ay!
Nakuha sila. Newan, ano kami sa bato? Asya. Ay, gato. Kasar ko sa akin. Saan may nakuha? Ano sa naman? Hindi ka mo. Oy! Nawala ako. Yan, hindi mahanap ko ito. Ito, malaki kita, mami ko pinangyari ako. Kabayo, kabayo. Mabait na ito na ako. Mabait na ito. Natabi sa phone. Duwi-duwi naman. Oo. Uy, naka-jet ski ako. Jet ski. Ika. You will never get Lawrence and try something. Sabi mo. Hello. Nako, hindi ko na ilit. Isal. Kita lamig daw.
Yaman na video. Hindi ako makakasing. Bigyan sa kulihan. Kaya mo dyan si Butundo. Nagpag-ito na sila ang matubig. Kasi slide. Masusunod ka naman ako, bro. Wala ako, bro. Tama rin din slide. Wala ako. Nakabahan ko na lang. Ano? Pagkakalit na ako. Botol na ako. Yan ako. Pagkakalit ako. Idea. Idea na. Wala. Roy. Layo pa na. Ay, masyado na sila. Sila mo yung Ako natawa. Hey, bro.
bro. It's right. Oh no, it's an hour. It's an hour. See that, bro? Nice life, turning, turning now. Shining, shining Yeah, bro. Ano? Ikaw na ang ito mo.
Power. Sinamit ko na pala gano'n. Laro na. Wala mo dyan ulit na mga ano.
Nakakuha yung YouTube sa Google Bible. Então, sini ka na alam mo ito ay yung post ko lang ay yung Facebook ba? Ay na ano? Ay si ano si ano mo pa rin mo? Ang palengke.
Yeah, go, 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 go. Aray. Segundo ko na ipingan ako nga ka nag Roblox na ipkataklag. Hindi na nga Oh, papai dia. Papai. Nalating ko na siya. Ay, ko pag may pira ako pasakali kan kaga. Doy, yung karapura. Kulay. Siguro ko tayo na kung anong gising. Mga taga sa your head. Eh, libre na ako na rin. Pwede ko na ano next year. Out na ano? Oh. Pero pera ako na puso ko. Yeah. Malis sa order. Order siya ko. Wala tres. Ano? Yan pala si Tio. Mapira ka, Jake. Jake. Mapira ka. Ganun eh. Sabi na engineering graduate ako bukas. Stop. Yung baga. Napol! Napol! Jake,
Yung ka. Ay, si Joey. Nakukuto. Wala na yun, no? Daming sugar. Daming sugar. Wala ako. Tipi ako. Ito tipi ako. Dahil pagkata na ako. Ayaw mong budget. Ayaw mong budget. Warning. Adan ako. Ito yung budget ko. Ayaw mong budget. Nandito sa bago ka. Budget price mo. Ano to? Oh! Oh, Yay! Wait, ano? si Joey. Eh, paano nga yun? Hey! Magkala ako meron na kayo. Bro. Hey! Ito yung Ano budget. sa dami? Ito yung budget. Guys! Iwan! Ano sa amin? Gram na? Ano sa amin? Paano tayo? Para din. Baya ka rin ba? Ang gulangan, straight na. Kaya ko lang, masunda ko sa'yo mong batag. Adayo to, no? Kaya ang batag. Nandong, wala naman dyan. Dali na! Ano pa eh? Ganda nun, di ba? Ganda nun, marami. Hahawanan. Bro, I can. Bad, bad boy. Hey! Kaya mula.
Okay. Oh, bro, well, very good. Kung ginawa ko si Nick, ginawa kayo, Nick. Buhay ko po. Madali na. I-apil ako po, ikaw na mo. Matulog ka na. Wala. Wala din ako. Wala. Stop it. Stop it. Stop it. Kasi kung nga ninyo, nasuwater. Ano ba ang pira? Pero ka ba diba? Uwi ay dua, pinahihilid nga din. Ano ko? May dito Dubai. Ha? Lemon po. Bro. Mar, Gimar! Nakadiba. Ako naan. Hi, me! Oh, bro. Misuway ko. Ay, sinunod. Kuya na naman lang. Kuya, sali. Wala mo yan. Ako yan sinunod. Ako yan naman. Mapagala That's my name, bro. Mga rin. Sabi ka ka, GP? Sabi ka pa nun. Away. Black pagalan. Yeah. Pigi ka. Ako ka nagpala, nakabalik ka na po. Maran ko naman ako. Ang kulito, hindi ko po. Layo. Boom, boom. Subika. Ako na po. Subika. Ay, kagalaman!
Yan! Nagdudulog. Ano yun? Nagdudulog. Yeah, yeah. Yan lang. Yan. Pwede. Wala. Yun o. Aray! Luwang! Tabuak ka ako. Eh! Wala tayo sa coffee ko. Wala. Berjiter ang ngayon na. Wala ako. Hindi ako nakukuha. May pagkubang ano. Oh, shit! What the fuck? Lemoy! Inyoklate. Chicken pa rin kung sa ro. Chicken sa ro. Oh, I see. Ano? Ano ba? Spider-Man. Go. You love Spider-Man, Batman. Oh, yeah. Spider-Man. Spider-Man. Let's go. Let's go. Spider-Man takut. Gusto mo takut. Spider-Man. Iisin ako dito. Dahil mong ayos ka, nagdagan ng kuwan. Gusto wala pa nito. Yan yung... Gusto sa kalaban dito. Lahat mga ko. Lahat mapuwasan ng ano. Spider-Man. Sinatan ako. Ibuha na. Ano? Ano? So,
Baka tapos pa doon. Nice, bro. Kapilitaan mo kakapulan today. Haha, nakabato. Ilapin ko po. Wala ba kasi? Ini jual berapa? Jadi yang Ayun. iyo. Yang terus aja bro. Tigil niyo po ay. Ako, nakatulog. Thank God. Salamat po. Naktayo. Color packs to go to school, bro. Let's go. Ipunta nga, ipo. Wait, Hindi, babe. Daw naligtas ako yung... Ganyan na. Yun na, sa kuyo. Ano yung kalpo, mabapadilo. Don't like for... Wala ko rin. Ako lang ba din? Wala po. Ay na. Panginaano doon ako. Let me see, bro. Ano ba din eh? Bro, you look like him, bro. Look at him. Yeah. Yes, palapang. I like it fried. There's more, there's more, there's more. Yan, naglagtan. Damn. Okay dyan, para dyan. Yeah. Uto na ako sa ano? Pistol. Kurang alis daw mo. Lautay mo. Kaya. Iputang ko nga. Wala niyo po. Bro, Ikaw na! Hindi po ba stage name? balik kami pangalan.
Oh, Nay. Oh, yes ako yun. No, you. Yung parang yun. Ah, Iba kang tigil mo, wala nila katawag. Pinaulo po ako. Bago ko daw. Makagulo. Hindi ko gusto kalabang ko. Bye. Ano ko? Ano? Ako. Hindi ako. Dati na tayo. Tapos yung mga may. Cheater ako nga update. Unas ka no? Parang din Kung may makape ko lang. Yan, magtaro. Sabi, abigat mo sa buya. Uli-uli. Puta mo naman. Baka ano pa mo dyan? At yung daw, video mo na. Oy! Ay! Lagi mo. Ganda ng beautiful. Ayaw ginano. Ganda ng Ayaw na po lang. Diyan, bumoto na, bumoto ng Jake. Diyan, bumoto niya. Baka makakapatid na sa nakakapatid. Bumoto mga patid lang ay. Telepono, ano titin? Uy! Ele. Ay, papuntahin niyo. Ikaw. Aboy sa na ako nga. Ganda nung. Ay, Paul. Paul, teacher! Kailangan natin yan! Dahil Uy! mo magpakasal mo! Ay, mag-pool, boy. Yan naman na pool. Ganda nung tungat eh. Buhay ang mga kalbo! Buhay sa mga... Live, live. Ganda nung tungat. Ganda nung tungat. Ganda nung kalaman ka. Pili ka naman nung na-Jake. Sige na! May budil na ito. Yun, di ba man? Sige na, mahanda na ako rin mo sa rin. Sumo mo tayo tulungan mo ako. Kapag natagot nyo, palitan mo na akong gising. Ano? Hello, hello. Ano? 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 Tama. Sarap pa kamo tulog ni Dide. Rayo. Daw asam big pa kamo. Magkagago nung napas. Ya, saw na nga. Di po, kuya ko may apilaw. Ika pala nayip na. Saka paano po? Wow! Stop. No!
ito kalaban. Yan yun, pinagdiwang kalbo. Ito bang ininduwa? Dahil mo na nga. Dahil mo kaya dumabi. Dahil mo kaya. Kala ko butang tulo. O manapilapit ka ng kamunduwa. Eh, palapit ka mo. May ayaw hapit ka mo. Jarip ka sabay. Nag-ibig ka pa ng Mar? Rambich! Mga Rambich! Ikaw? Rambich! Rambich! Sa likod, dyan sa likod. Ano? Hukuman ano? Akala mo eh. Ano? Sige, Paul! Sige! Mabalak ka mo. May stars ka mo? Wala lang bakdara sa tumanda ka na darawat sa doon. Ngayon sa kalbo. Wala. That's the food. That's the food. Ano, Bigoy? Bigoy. Mark. Edwin, ka lang, di ka nakabang. Bulan pa. Hindi mo. Yak, sining na para kaya. Hindi pa, di pa pakapon. Bumpa! Ako! Ulul! Di ba kami kagadalos? Yan, sige! Sige! Tumon mo ha! Hindi naman kita kapabato. Sige! Yak! Sururo ka na dito! Sige! Yun na lang! Dali! Yun mo ako! Ay, tumon mo na ako sa dalaw. Ayaw ka mo nga, pagduwa. Wah, Dewi terbuai. Nabi. Asaw kang duwa. Kapit ko na nanay ng gano'n. Ang hayop na kapit ka. Apilanin doon naman ako. Narasanin doon man ako. May span mo na ako. Uy, gano'n pa.
Yan. Madaya ang pagmuluwa. Habol. Bobo! Nawa. Patayin tayo. Ako yun ako mga tao nito. Yan ako. Doon! Kaya nga dito. Ayun. Pero magagandang ko pa mo. Lemray, kaganda na po. Parang may kaganda na ng sarap. Tamaw na, cheater na saro. Jake, kapira ka, Jake? Tama ako, mabait si Dainek. Bata, di ka, direct mo salita. Pagkakya kita po. Bago ko tayo si Kumar. Ako nung nakita. Kita mo, tayo na, kita ka. Ito naman, nakuha ang bike. Kapag mga pag-urot trip ni Tamar. Maray, nakuha ang bike. Kaya na. Diktiyo, may ano kita. Jake, Oh, may gabanin sa pulan. Manapol! Manapol! Pol! wala, may lokot ka rin na, Paul. Pol! Diktiyo, masabon, tagabon. Gawin mo lang, hindi ko yung dapat ka mo. Lalo na ni Jay. Wala ka, Pol. Dahil mo na! Wala, Pol. Dapat ka mo. Meron mo naman. Nakayan pulo. Dapat ka mo. May lokot ka rin. Kulang kitang saro. May nangayo. Dapat. Dapat ba dapat? Paul, dali na! Yun ang extra. Kaya ubutan rin do. Ano laro? Lahat makuha akong saro. Toto. Yeah. Okay. Lahat makuha ko. Dali!
Tanan! Hindi ka mag-hip. Dali na, Paul! I'm here! Doon mo na, Jake. Sige. Wala, Nikki. Ako'y kagida. Doon, may badil sila. Ate, bukod mo nga, di. Oh, yun na. Tignan mo yun. Ten. Yan pa. Ten. Wala ka ganda nun, no? Tapos, ay, nalakot ka. Nakikita kita nila. Bro. Bro. Oh, shit. No. Wala mo siya. Wala mo na niya. Gusto mo. Ano? Tayo lumulig. Malukan. Diamond. Ay, Oh! Isa po na sa Imon. gimana? Ano ka, Sarmo? Ay, mga giniglig. Uy, Oh! Imaris lang pa, hanggang buhay. Barot, pinatang ko ba Nino! Lugo no. Ganyan ang buwan mo mga office ko. Hello? Buta ka pulo na teacher na tigre. Up na, saan? Up. Kaya nang pag-ata. Ito, hindi nga. Hello, Birbugay, sige. Kailangan mo, digit mo lang bayan mo dyan. Wah, okay lang.
Tuloy. Hindi ka nagkawat daw. So, kawat niya ano. Yung kamar pag-log ka. People na magandang ka lang sa ano. Sila tayo bali. Spark at pinili. Yeah. Yeah, yeah, yeah. Sila may tutok. Matapol. Matapol. Magkanik sales ko yan mo. Yan lang po. Mga patinggan doon, diba? Marah.
Yung pinakalingaran ng kasama. Hindi sila po. Pinakabulok niya na ano tayo pinakabulok sa pagkakadilim. Kaya pala yung sa po. Double jump na sa page sa ano ay ayan. Ay, si Dan. Kurang itu mah. Pawis ka lang ako. Pawis ka. Boy, palang yun ang igakawas ko. Magat-ingat sana na. Kuya mo raw ang ano, tay. Ay, kawat mo. Oo. Tay ko, safe pag-apos. Ay, save. Oo, safe. Safe din. Oo, safe. Basta parehas ang power ng pipiliun mo. May mga pilihan na ano yan, time ka, o flame, o dark, venom, evil, ano, dako yung dako yung power. Yung power na pinakasok mo, kung maya mo safety, maya mo mabalik. Yung gira na yung power mo, sabay na time na paano ko na sa time na revert ako. Maraming time. Oo, wala kang pagkakuha na. Kaya baga ma-stand ka, ito ka ma, puro kong buong na ka, panalo. Maraming time. Tuloy. Ayan dyan yung puno. Pupunta yan. Pupunta mo dito yan, oh. Bawat yan yan. Dito, dito. Pupunta mo dito. Sama kaya tayo ng pag-ibig mo. Sarado mo. Important, darating ko ang mga ipasal.
Oh, oh shit. Namasi. Ubar, baka di yan. Yan ka dito. Yao. Ikaw, love na digtis ako. Una yung love na digtis ako. Ano na sa ito? Here, mga ano. Yo. Yan po, love na tumandun sa araw mo. Yo. Ano yun, sa tayo ito? Sunod sa ko. Halika dito. Halika dito. Sa taas ka, Gabi. Thank you. Diyan ka sa lamar. Hindi ko gagawin ko kung saan.
puta, gamitin ako. Garo kayo isa ko yung isang double na ang ano mo. Buhay mo. Look ka din sa ko. Bigyo, bigyo. Ako sa'yo. Oh. Banit din. Diba? Target ko siya, madala. Nako. Nakatuloy yun. Ay, na niya. Dadagang ko ang sinabi ko sa nadanaw ka. Dok, nangayot ka. Buya nga yun, pero ako. Sudan. Wanit. Dilit. Kasakabo mo. Kamata. Karapag ako, yung ramat-ramat ang ano, kasabay ang ng bigli. Kaya pala na ako bigli. Wala. Balik na nga yun. Bro, mura ko dyan, time. Todo. Mura ko dyan, time. Iyo ang gamit pang pang-office. Yun ako. Yun ako. Tulog pa yun. Space, makasugman Lakaw ka yung space. Bakit? Ano? Talaga, din. Ba? Ano? Hindi niya sinuklir ba? Ala ka. Ano yung masama?
Ano yung ka pala ng anding? Para digitas mo din na marayo tapos ano? Yun yung yung yan o. Diba? Kasi wala ano? Ayan, ano? Pero ano? Well, wala ba eh? Asin. Balik na lang. Kaso, ibang plastic. Daw, sarap mo sa ng plastic. Oh, love na dito sa'yo. May ano, ano ba kasi ano dito? May ganyan sa pool. Manapay ang dako yun. So, inaakay yung mga atin. Ano, time na dyan. Sa likod. Dahil masasabi niyo, mura ko pa. Mura ko na pa kung no. Ulog sa kuya. So, kaya ano, alag ka. Ito man. Gusto kayo mo ng blito ng bakal. Yan o. Ngayon, walang ka. Ako, hindi na lang ako. Hindi na lang ako. Ganyan time, moral na. Time gate, moral ka kanila. Hindi ka makanahili. Yung ulaw. Mag-drink ka tayo lang. Well, diyan mo ganun. Ano, mga to? Tingnan ka mo. Tapos hindi ka manakalaong. Dali nga, mala eh. Hindi na mapagaw. Set daw. Kasi dahil mo na mabawasan. Tapos ano, matapagaw. Dahil mo na mabawasan. Ito, wala dikyo. Kita na sa doon. Log na diktipon. Pero ganang kita diktipon, log. Pero ganang. Hindi, dito ba? Mukha ko sa... Tapos nawala ko mga lingkot na ba ako baga nagpapakot ba ako matapos ko yung ako ating babae ba ng anak kalaban. Log na dito all. Totoo mo kayo all. Video at yung kasi Ano yun tayo? Ganun tayo? Hindi, may sinayili kasi may nabubuwas. Pag nakalag ko. Like, di ka magkanding mabubuwas kung nahin nila na. Kaya ako rin gamit, parang
naman di ako pag-ilan mo. Then, man, nakawala. Yeah, yeah. Pero kung kayo nagdadal Bagoy, naman. Bagoy ng pangbawa. Nga, Paul. Pagoy, Sino yan? Kalungkot eh. Kaya mga ganda ng isa. Uy! Nay! Hindi ako bigis taas. Dali! Yan o. Yan, yung flash. Yan, kasali ka dyan. Lagyan na dyan. Gamit yung win 6. Tapos paluwas mo ang mouse. Bali na, magandang gamit. ano ka na, no? Maraming nanalo. Sige, click. Doon. Yan ko. Yan ko. Yan ko. Uy, ba? Mura. At least nakabas ka naman, eh. Hindi. Bali, mga mura ba sa TV? Doon, isarap ko. Long night, people, lo. Pag-ika. Ganun po sa ganun ko nga ito. Mas paan. Ano yung nakawat mo? Kusulong ka ng bawang. Ano, pwede ka doon makalaw gamit ng pay, gamit ng araw. Pwede ka makalaw ng mga kaibigan araw. Pwede na kayo. Doon ang menu. Ay, mawakaan. Ulo to. Dito pa sa ngayon. Clear, spray. Lapit ka doon. May masyadong ito. Yan, kasi siya. Mag-export ka man. Kaya makusunod ka download. Yeah! Yan ang voice stream. Ay, ano? Dutan mo sana makakuha ka. Yan o, dutan mo sana makakuha ka. Yan ako lang dito. Yan, yun na. Pababa ka naman, hindi ka na magbubasa. Ewan. Acid rain. Isa, para doon siya. Diyan. Sabay wait ka. Ay, kamar. Yun ang ay, ilan mo ba kami puto-puto? Hindi, yan ko. Hindi pa nga nabuto. Ano, rainbow. Rainbow din. No. Magluto ako pa. Malungkot ay hindi same thing. Ang ulan lang sa ako. Wala ka, no thing sama ako ang ano ba yun? Ano? Hey. But yes. Di man kaya, di ka man kaya maka-is-is. Na-stand kayo. Mas hindi ka mag-isip. Marami lang pa ano. Pag mamili ka na, gamitin mo yan. Dahil ka order tweet ako. Kaya mo. Alam ka, hindi ka lang manakapang.
para Hindi, nakalit. Mauli na ba? Sige, rangin na. yun na, kuruhay na Pero, pera. kuruhay na kayo kami naman. Nalatakot. Ay, si Ma'am. Ang ay dati pa parang doon. Yun o. Galing. Ay, nadaan. Kayo niya makagad eh. Hindi ma. Alin gusto ako. Ayaw mo lang makabakal di. Ito ang nabagaan. Ano yung baga, tapos tigil, tapos yung hindi naman ano. Mahaling ka lang mag ano. Ano lang. Bak! Ganda. Yung alinig balbati. Ayun, doon ang muso. Big drop. Yan. Tapos, haha. Yay. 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 Maganda nito. Ano yung makukuha mang grana yan po? Alam mo, kung ano mo, ano, badil-badilo na sa nandiyan, dahil ang makano. Batang po, kaya, Duwang nito, yung mga oh! Ngayon, abot kayo, Mari. Talaga ko ang kontak, mas hindi ka na mag-iyo na, basta mag-gara. Kasi wala kalog ako. Kalog ako kay Dede. Huwag ka na. Ayaw ko. Ayaw na makaluwas. Ayaw na makaluwas. Doon o. Wala kaya ko. Hindi ko ang pala na ko. Aroy! Nine. Yes, Dede. Kapay. Ay, yan pala. Pakali na din sa taas na yun. Ability 3. Ability 3. Ako na gabuhay. Sunod din yung gabi na. Ang nag-live ka, mawawala yan. Dahil mo, mawawala ka message na password, pwede nga ginagawa na pwede, save mo na. Baba, mawala ko. Gaten suwag. Kaya ito, tapos, Pinakula naman ang buhay mo. lalabas na ako. Kay Didi mas na ako. Yan daw. Mga gananding. Kaya, pag na-art daw ba dyan, kaluway-luway, tingnan ano ang buhay. Nasalo yung mabati magaling. Yung makawal mag-search. Yun, number 3. Medyo nga ito, 50, Tama. 50. Nakalive na ako. Mag-ipon ka tapos ano. Dali, klika. Kasi makalitik.
February. Nagkasuayo, Ali. Wala, wala. Nag-iwas lang Hindi ka man dito man. Pero may mga subject. Bias ko. Ay, mailing ka pa man. Di kay Paul Mall, kandigyan pa nga ali. Maka daw, tapos Mali. Ano yan? Earth. Doma, yung. Ayan, Eric. Ayala, ayala. Ayaw mo ba, ha? Agala, discipline, hindi ano. Wala. Noron. No, ano, kay Rakun. Kaya ako doon. Inawa ron, ano, kay Rakun. Ayan lang. Dahil ang ganda ng balik. Ang ganda mo, bubo ka. Nawakan man. Ganda ng tatikyo, ang sila. Ayaw ba? Ano pala mo? Hindi man. Hindi naman tumayo pala sa tiba. Dahil ba? Hindi nga na daw, Jake. Para sa bolo. Yun, kung kaya no. Kaya na. Ano ba din? Ano ka na dyan? Di ba? Kumala si kumasabat ako. Sabi mo, hindi mo na patagtao. Ano itong mga anak ko dyan? Tao? Iyo. Ano itong mga anak ko dyan? Taon? Alas 6. Alas 7. Ha? Yaon. Alas 7 ala tumako. Ayaw na naman. Ano yun? Sino kaya po pa? Tapos na sumukat. Brera ko yan. 5 minutes, ready yun ano? Mag-umbin ano? Wala sa pag
Ako si Magdamar. Yang maru. Oh, kalau yun. Piso. Pilipino, ba't ganun Pilipino? Yan mo, Pilipino. Ba't ang bigwan? Kasi wala ko. Dito na lang tumakuha. Dapat dito mo, hindi na Pilipino. So, this way. Dito yung kinasuba. Agad, o, dito. Kasi, okay, tuloy sa mga buwan. Ito, okay na yung mga makakamit. Ano itong kasi ni Kuya? Oo, mag-minute, Kuya.
Bagaan daw kita dua. Saya kabar kita ng ano. Yan. Double pa sa mo. Diba, di ka tawa. Basta naman ano, buko daw. Talagang kadikti ang ating dalawa. Uy, look! Mark! Saya na. Alam mo na siya. Tapi, bukas na ito. Kailan yung napanood ko na Magaling na sila, no? Wala nang sakit.
mo lang. Wala ko. Hirap. Saan yung pwede? Oo! Review ka yung mga pwede mo. Yan, makasubo. Yan. Umuhan pwede din. Dogi pa. Bakit sa loob si Deng? Gaya pinakalaban Deng. Naulit ka mo? Naulit ka? Pag tingin daw, isa dyan sa akin, Deng ako pinawag. Pero ako lang ako. Kapag nakakaganda na kayo silang na. Wala ba? Sabi din si Jumari, hindi ka kasama dyan ko. Ay, iba pa. Paso na nga yun. Ano yun? Ayun yung mga inagday mo pag gumawa ka para isa. Sisene. Ay, Hello po. Hello po, tulong? Sir pa? niya ako. Hello po, tulong. Mewar! Pwede mo pa na ako. Nagamit ko sa ano? Buta man na ipo. Hindi. Diyan, diyan, yun na nga, ito ba dyan? Sige, koy na. Why? Mga pas. Man, meron yung katulong mo. Paslo. Ay, mga ano, ganda ng tangat na inyo. Wow, ano siya. Ay, sila ko magas. Absolutely. Sorry. Ate lang ako. Hindi na mga sa sabi ang rasa pala mo tarik. Meron mo ba? Bago lang ka.
Marami ka sa inyo. Linaw, hindi. Move. Ayun ang ano. Kaya maming-wing-wing-wing. Makalong kung sa type of director ka sa akin. Pero hindi ko rin na naman yung pera. Look. Ang nagturo ang nakapostol mo ano daw. Maglabis niyo ano eh. Malbalis niyo malbalis. Malbalis niyo Martin maglato Mark. Mark. Minute na. Oo. Hindi na sa maro. Hindi ka na lang. Saka man. Ang galing. Oo, galing. Ay. Sandali. Right. Ito ang Ano ba gabi. yung say? Ay, kuya. Iyo, dahil man dyan may mga kalawag na sako. Lakas yun, yun. Nagputol na. Bali daw, ano, bukas sa pintuan. Saraduan mo. Ito mo na nga dyan, mo saraduan. Yung mga tanong sanaan. Kasi mo, hindi ko sa ito. At sila daw. Niyo, yung mga time baga, yung ang mga mura ko na pakumpong. Niyo, time tempo. Pero mga time na ano, dahil dapat ka, may maranihan ka, balik kay Jumare. Blood orb, Venom Spray. Ayan, ang pang-seal bagger. Ayan, ayun, magaling. Ayan o, tignan nyo. Balik kay Jumare. At taas nyo, ay, ayan. Open mo. Isa to. Ayan o. Yo, okay, pupunta na naman. Isa lang. May tayo na. Mabalay. Hindi ka magpundo ka. Oh, tapos di ang mga kairo. Saka mo kurong buo na. Kasi ba baka yung festival ka ano. Dapat arani ko sa iya.
Kunin ko sa dalawang kaya na. Kunin sa duwa. Ay. Oo nga, kaya ako nga, ganun nga yung sila, mas yaman siya ng skills ko. Dapat yung masakit siya ng life sa ano, ilog. Matalong ko hindi kayo ba rin? Like drop, fight. Ako nga, tigil rapat-rapat ko yung pamilya, mapindot ko yun na, ano, doktor ko lang. Ano yun? Injury. Injury you. Injury. Apakan mo na ba? Yeah. Sige kami ka. Well, ano mo, ano, hindi sa na. Pamandan ko. Nagpatan nila ito. Aray. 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 Kaya ang binagal mo ba yun? Hindi. Aray. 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 Nakagalan ako dito yan. Hindi, baka sakat. Ano yun? Yan. Gigli. Pati, ganun ako. Bakit wala din pala ko? Di ba kung tayong lumari? Kaya na ako. Di ba ko? Ano? Ito tapos ano kasi may kasama ko sa Di ba ko siya? Ako nga, ano? Hindi. Ay, singawar. Ha? Singawar. Dahil makuha mong gawin. Hindi, medyo ma-abis naabot ka. Dapat sa inyo, pinagot ko na. Correct. So, ganito. Ano mo na, umipot ka 500K. Baka yun sumipir. Yan o, madali na o. Dapat, tama sa nandun ka mga sa view na video ka mga lang. Ipunan mo yun. Mamuar. Ano, yung tulong base, ano, dito ko lang nabumpa. Wala nito na. Wala nito na. Makulong mo sa lahat. Tapos, Dapat, inididi mo na, ano, supply. Yan, tapos. Ano, yan, yun na. Yun na. Yun na. Yun na. Nangabot. Wala nito tulaan. Nangabot ito.
Ay, Kaya ano? Bata ko na ba? Eh, kumain. Diba? Eh, ito, pero nakuha mo, pero kung siguro. Mahalin pa. Wala yung ano, kaya naman sa naan, kay yung ano wala. Nagkukulong wala. Ika naman, ay kayo ka po. Wala. Wala ka sa ako ko na po. Wala na po. Ano nga naman magkagadan niyo? Guruski. Ang ganun sa Marso Mar. Usaro, yo, ano? Yo. Kasi ko nagkampo na. Mag-boy ka pag natin diyo. So, nalingkos ka. So, ilo ba ang gamot? O, taas sa vertigo. Ikaw lang sa diyo. Sige po ay. Ganyan ko ay po. Apon, ano ka sa mga Ako po si Tulos ng mga lupo. Gusto ka sana. Dada ka kayo. That apply natin sa pag-unit doon. Yes, ang ano. Hindi ko kayo. Ito na pa rin ako. Eh. Isa na yan. Yan nga niyo. Ding, o ding. Ding. Huwag yan papaba. Ding. May papaano. Yeah, bye. Ano mo ding o? Kita. Nadala na ako ding o. Nadala na ako. Ayan o, ding ba? Ganun na. Nadala na ako. Ako ba na? Wala na yun. Alam ko rin mo. Wala na ako. Oo, madali yan. Madali yan. Lubos ka. Eh, baka lang pwede yung isang madali. Lahat ay yung mamatay.
Ang pera ka. Ka. Oo, madali yun ang ano. Time ba, Bale, itong butang ito, yung ano ba dahil yung iba naman muli si Maria, no? Mabalik ang kay ano, kay Nagdala ka? Madami ko. Wala nito na, 60 ka ng buwan, ay 60 ka ng bawat. Mag-ano ka, misaman, ako lang ang buhay mo. Hindi ka to, te. Isang ko man sa line eh. Yan, no? Ayan. Abot mo ka. Leo pa nga, inaig ko. Oo, nanin ko po siya. Hindi pa ba nagandang ko? Ito, ganda yung ito. Ito, naman ito. Kung ako baga sa'yo, baga di ngarali mo ng gawin sa kurwa mo, tapos magawit ka din dito kay ano. Okay. Makuyan, ta. Yan, yun na. Dora si ito. Para dami, kabuha ka na. Para dami. Hindi ka gumiting. Kaya mo doon. Ganda nga, ganda nga ni, ganda nga ni. Ganda nga ni. Yung dikyo, Chicago, dikyo sa Gapo. Pwede na ako pa ito. Wara. Chicago ito sa Gapo. Ayun yung di ba, kapag ko na sa pagkante. Ayun mo, gamitan mo ang dito. So, then, Lagang mo muna. Ganun na.
Okay lang ako. Gusto naman kaibigan. Ako sa pa. Gusto naman kaibigan. Hindi ko na. Kumabalik na siya. Ulo. Ano pang bubuhay? Ano pang pagkasal? Ba't mo sino? Buhay na. Uy, dalit na. Sa marong. Yo, pili ka pa. Dapat third, ay dapat third. So, one. Wait, ay, grade of the sulos. Hindi ka maglalaw ba? Waiting. Oh, dali, puro tulos. Tagana, manapo din. Hindi ko naman yung mga ko. Bakit ko naman yung dumak ka din, dumak ka sa ading. Dumak ako. Dumak ka sa ading, dumak ka sa ading. Yan, yan, yan. Data, may babalong data si ano. E. Teka ding magiro. Para balon. Para balon madali. Makusubo nito kasi dahil na mo talibig. Dati pa mo pa dyan, mahilo mo dyan. Ako na yun. Sarap na nakulawon. Ito na pa. Ay, kita. Batisting man lang ngayon eh. Ito na, subukan na ako. Mura ko na pagkumbo, pag kunin duwa ko taning. Kaya, may batin na pa din. Batin na kita din. Badinan na ako, badinan na ako. Badinan na ako, badinan na ako. Badinan na ako. Hindi ako pag sa phone dyan ako. Hindi mo sa mga.
Haha. Hindi din. Ito, nasuway ko. Big like, suway ko. Bali na. Namaraw ako ng mga dalawa kong buwan. Sarba na ang kita eh. Lahat na baga, na tao. Yan ang gawin. Ilang ko po ka. Saan na Saan na Hindi ka na pala mag-Uber. Yun o, start Uber ko to. Tama. Follow pa rin. Kaya nga yung driver ko. Ikaw, kung pa na no? Gusto mo lahat. Pero, diba ka siya ikaw? Eh, basta Madali yung sana niya ang mabakal. Ay, lang ang pagtao. Madali yung sana. Sakawin ko kami. boom! Basta. Madali yung sana ang mabakal. Parang gano'n ko yun eh. Sige. Sige din, para pabakalin. Maribig mo to. 3. Family time. Ay, parabaso na ako. Pwede. Parabaso na ako pa rin. Pwede. Parabaso na ako. Darkness ka na sana. Dahil ka sa my life. Ayun. Yung sa magsaskila mo. Hindi ako mag-gives mag-ako yan. Yay! Iwan ka na ba? Yay! At isa na. Remote ka mag-ako. Yay! Idabal ka na one. Ano, may slips pag-atulis pa nag-remote to. Taro. Ay, guard. Ay, alay. Diyan daw ako din. Baka ko sa'yo, mag-remote ka naman. Mga trade ko sa'yo. Hindi na, baka nila ito. Manigyaban ko na player mo. Ano yun? Ay, nasa na ako. Pwede. Boom! Ano, makasay mo, ano ka siya na blood. Gold. Ano daw? Fiscal, ano sa like na ang gusto na raw? Bold. Yan. Bold. Gamitin ka na rin sa ano. Boom! Alam ko daw sa'yo mo, Dave. Ay ka, Dave. Uy, Papa. gaganda siya, Dave. Hindi na ka. May gaganda. Hindi pa, malaya yung mag-gusto na gawa. Oh! Ay, tigil pa.
Bukasan, ating-ating na. Dahil makuha kung ano sana. Bukasan na. Sige, bukasin na yung natas na nakakuha. Bakit ka rin lang makatumukin ka? Yun ang ito na natukan. Ito ang ano. Ano ba? Diba, diba? Ayan. Go, yan. Go. Dio. Start the word. Medyo na start the word. Ito, genuine yan. Wala, ito na. Yan. Ito na ba, boss? Nakakilagayan. No, si Karamaton. Oh, jadi kita lagi doon. Ay, nakakuha. Video ka na sa nandali na. Ayan o, may skills yan. Okay, so let's play. Kita, barabadan da kamu ang mundo. Bakal-bakal yun na, bakal-bakal lang. Boom. Hindi ako kumukuha kahit na yun. Hindi nakato sa Luzon. Kasi iba-iba liga. Ay, buwa. Ganun sila paano,
Elemental ba? Ground. Buhay na ba? Buhay naman. Puro mo kong buhay man. Hindi lang bumalik. Ay, isa yung gamit mo. Ay, ka. Baka man ako. Sige daw. Sige daw. Hindi ka mag-ibig. Oo na. Hindi ka nag-iwan. Hindi ka na. Magaling ka na, Mark? Galing. Ayoko na. Wala ko. Wala ko pala. Nakikita ko. Wala akong nag-aaral ng mga gusto ko. Every Saturday. May nakatay sa indo. Sa paglalagyan. Maano na sinaga mo? Space. Ano ba? Bigyan ng space. Kung gano'n din yung space. Kasi pa ng space. Kahit tulong lang dyan. Diba? Tulong. Layo na. Wala bang kasama? Right. Sabi na ko yung picture eh. Tayo. Ay, Joe. Click anywhere to continue. Alam mo, bulok din ang ano. Sure, bye. Ino ko ng ano ka. Bye.
Bubutin ka pinating. Yung araw. Okay. Kaya madyan ang mouse. Oh. Ron Devilo. Eh. Jeans naman. Siwan lang yan. Ano ba lang ito kung wala? Hindi ako mag-tweet ko. Okay. Ang ganda yung ganda ng mga Place in the praise in the bed. And the price, in the food. Yan. Ano yung dumigilo? Tingnan mo. Kapag gusto ko yung diwali. May diwali na group ka dyan kasi tama na ito. Basta naman sa ito. Lumilit ka naman. Tingnan ako pinang ng buhay dito. Ay, Sa Suhol, Sinda. Yun, kasi ito daw. Haha! Takul pa man ang buhay yun. Ikaw ba ko dikdik? Sila ito kasi ko na. Saya. Lugi ako. Nagsakat. Nawagyan daw mga. Nawala na kita dikdik. Sila na dikdik. Ako bago ako. Ay. Ay. Hindi mo dyan dua. Yun lang parang kayo. Yung kapay. Ina mo, nagkakain mo kasi. Hindi na ito. sa nakakatawa, huwag ka nang lumalaboy. Pero ba? Yeah. Uy, mahilig na yung bibilabs ko.
As, as, Morty. Lugabal ka nga, paano? Hindi may tulo-tulo ko, kaya pere. Nag-review na hayo. Sa nag-review na hayo. Bukang karakat, nag-review. Parehas, ano. Hello. Hello. Diktiyo. Dito sa mo diktiyo. Inyo. Kau dyan. Bilang kita, bilang kita. Jadi, yang mana? Oh ya aku, nanti kan ada. Yo bisa paling, kayak. Sulukin. Iba lang pala na hayo. Dahil nag-ano nga hayo. Kaya ako daw. Hindi pa. Nah, wag yung kita dua. Sige daw sa daw doon. Let's go, let's go. Kita na po na ni. Ikaw dyan na muna. Wala, dua. Diba yung pala nilipad eh? Mas na mangarap ka ng mga buhok, ano na, ano, iba yun. Ah, okay, tupi. Ano? Ano? Orang tak tahu.
Ano yan?
Wala. Ay, dahil sabihin mo, no. No. Hindi, basta nga. Dapat ang iwa ka anong robak. Sabi ko. Wala ka. Ano, watching movie. Watching movie. What do you do? Regulate naman yung ano, dumaan. Okay, no? Dahil ka kayo. Ay, kami ko. Siguro ka na dua. Tama na, ito mo. Meron ko naman niyo. Ano man gawin niya rin? Yeah, why are you? Why? Di ba magka? Kaya puno ko. Baka mo na para mas magaling. Ulitin mo, tapos pagka mo ba, kinain kita sa bayan, nagkatulo. Ilayin mo na ito. Ay, bunay na buraw. Ay, baka ka ito mga bunay ko. Dali, mo na tulong. Kaya, dali mo yung makro. Again, stand, ite. Stand. Ano ito?
Oo. Actually, kasama ko yung ano yung kulay? Tama. Ganun ko lang. Hindi, no, kaya mo sa Yan o. Kaya mo ano kasi? Ano pare? Wala ka na yan. Salamat. Salamat tayo. Mag-subscribe. Bumakal ka mo ng tao. Kung ka na kami niya, pero di ko nagtawa. Ipon. Hindi, naman ito. Lalakbay ng mundo. Mamak ko sa ano ito? Puta mo na yung generator. No. Ito sumuan. So, dito. Sa mga ayaw. Naimla ka na po mga. Isang ko ay dito naman nakikita. Ano na nag-get ko ako ay ano mga Alam niyo ka na sa mga bagyan.
Ganun pa na ako. Ayaw nga pagaling yan. Galing mo. Pagaling yan. Dapat ako gusto na ito. Ay, bumulala ko naman. Sa pinalas, hindi ko na ulit. Kaya pagpawag na. Magalang mo ito. Di ba rin yung drive? Kaya naman ay pagkita mo yung mga Sabi ko na naman, dahil na kami dito. Wala akong dyan, wala akong luwa. Ito kung may natin sa luwa. Iyo yan sa luwa. Tama? Baba. Hindi. Hindi. Ito ko. Pero takwa nung magiling ko. Yun na dyan.
Ano, dari ano na pagkaka. Ito na Edwin. Ako Edwin. Hindi mo mandit. Kawa na dyan. Ito na. Ito eh. Yung marabasan na. Yung Punta nga yung sabi mo nga eh. Ang dami coffee. Pero ba talaga? Kaya ko daw ulit kayo doon. Yung talaga ko. Yan sa rin yan, pamayo.
Dahil ito pa nagkaluwasan ka na dagdagan na sa na ako din. Ah, wala kasi. Wala na kami doon. Adi? May nasin ko. May nasin ko. Wala pa ang doon. Kaya, wala. Okay, ano? Mga talagaya. Di ba ba natin ito naman? Bye-bye. Ciao. Ciao, mga anak. Kung yung pala naman magpaglang mo. Wala na dansa, wala. Isang na dansa. Okay. Wala siya diyan. Okay. Ano sa mga tawag nila pa nila pinapal? Ano? Ganun mo na nga naman.
Not na. Wala ang ginawag lamang mo. Ito, sinasabi ko yun. Wali nga din sa pagod ng mga nanakawan na may sana ko sa mga. Alam, kaya na sila. Ngayon na. Alam ko, tamang buwa rin eh. Yun ang. Ano? Isa, kailangan din sila mo. At para kung mo tayo ng siyempre may ang dumalo. Hindi ka daan. Ano yun eh? Yan, hindi na. Bibigyan ka na. Bigyan mo ba? Ano naman yun?
yan. Kaya, yung mga kapundo mo mo aling tawag kita. Wala mo na, yung kapula, kape, kapag Uy, ano na ako na si Bang sabi ko wait, marami na ako tayo na. Si Bang. Ikaw naman. Ano na gusto mo? Wala na si Bang. Oo, di mo na si Bang.
Wala kahit di ka guide pinagkuha, guide na iba. Yung may mga ngayo. Panaan. Tapos ang sunod ng mga ano yung sunod? Mabang na ito ganda. Yung harap na ito. Hindi man din ano. Bunay. Oh, yun. Wala na, bully mo. Ano sabi ko po na kasi ko pala ng wala na kiwa kay Bangkan. Sige pa na nakabakturo. Last ball. Nice one. Last ball. Last pitch na po. Last pitch. Ano na lang hindi ko magkakaroon. Yan. Baon. Ano? Ating kapalaan. Ay, mga malawag na daw, bali. Ay, hindi ko kasi. So, ano ba? Ano? Space. Uy, dito na po. Para. Dapat ito ano, wala ka sa space dito. Ikaw ko, swerte di ba? Pwede na ulit ko na bang Kasi aron. Aron. Ito! Ito, buwan. Dino lang ko, dino. Bawang sumulid iti. Dapat kasi oh, makro.
Hindi ka sa kumilong, hindi ka sa kumilong. Oo, may wala na kumigil ng tao. Suda mo naman. Ay, go, nung sandali nga doon sa ano. Ay, Kasi makulong. ilan na daw. Yan na. Hindi na kumbaga. Sige. Ah, nagla. Parang wala po no. Kasi ko kanino. Magtug ka tanga. Dahil na. Balik daw to. Di mo ka kaya? Dito ka ba? Ay, tignan mo ano ang pili ano. Balik ko lang. Ayun. Kami na ito. Bakit ba? Random. Random. Oh, sige. Pero payero, payero, payero. Ato. Ito, favorite ka ba yan? Oo. Ito. Yeah, okay. Dave, sa Dave. Ay. Kumigil. Bon. Ito. Ay, ganun ako Ayaw naman yung May hindi naman sinauli. Sila. Wala na po. Malamit ng video. Natapos sa ako. Okay naman. Ay, salamat na. Nakakaot to. Tuyo. Pintuan yung ayang. Ano pa, ano pa natin? Yan ang yan. Umot si Joe. Iya, ako na ano. Ano ka talaga? Ay, si Kansi, si Kansi. Ano ka nito mag-aamin ka? Ay, yun, lalo yun. Eh, Mon, orang naubos sa tinta ko. Sumali ko ba? Mon,
Hindi, pag hindi. Wait po, time ko sa akin. Nakatibig na lang ako. Dawa, ano, yun ang ah, bakla. May pagkaw dito may date dito bakla. Ay, bakla na. Ay, virgin pa ako po, pwede mo po ay. Ay, may bakit din. May nakumata nito bakla. Bakla. Bilis ko na. Alis ko na. Bilis ko na. Bakla. Sino pa sa bakla kita? Harap kami, yung ada ko pamda. Buta. Hey. Ulit yung pinag-gusto ko yung pagtang. Wala binakalmungan ito lang. Hindi na tayo mo. Ulit mo lang. Ulit ka pa. Sir, natas pa tayo. Mo kami yung pagkakindak sa mga tawin. Wala, lumang project. Hey, tayo pag-i.
Ano po kasi ganyan? Netflix na lang. Netflix. Training po kasi yan. Alam na po, walang po. Like mga ito, click as a thing on the camera. Wala kaya sa live. Right?
Pero never consider you.
Ano? Wala kang system na agad yan. Sige na ang ba? Yan, mabawa. Lapit sa one. Gabon. Nega.
sa to. Ganyan.
Alaw, gabus na luto. Day, gabus na luto. Nakaulo ko. Tangayip ka makas ka pa. At nasa tray. Kaya senchi ko siya ba? Ayan. Ako, kunting oras na lang, magsasama na tayo. Malapit na ako, yan sa tabi mo. Sa tabi mo, ngayon. Sobrang saya ko na nakasama. Hindi ako aalis sa tabi mo, pangyayon. Miss na kita, baby, hindi ko na kaya. Sobrang saya ko na, muli tayo magsasama. Ako na hindi na kapaligin tayo. Sige, dilag. Dilag.
Okay ka, Trey. Mga Makot ko sa'yo, makalit ka. masyado na kasing magulo. Alam ko na. Ranyo. Kapit na to. Ano? Mura mo daw nga yun lang na Wala kita, Mel. Pesto ka daw ngayon doon. Ay, naman mo. Yung ano, isa na mura mong bagang content nila. Content po sa nakain na dito. Para ako yung masakay ako. Mel, pero ang bayanin mo, Mel. Mel. Ay, nilapong ka mo, sila ka nagbibiga. Ay! Ayun pa ako. Bago na pa ako sa MC. Ano yun, brave? Ano yun? Ay, nangayit na ito. Ano yung Cyber there? Awat. Ay, di ba nag-live na to so... Wala pa man. Ano yung card nila nakahag? Ay, hindi ko nagkaroon. Hindi ka daw ngayon, Mel. Paano? Parang mga hindi mo naman. Eh. Yung Cyber ano mo daw ngayon mo na rin? Wala. Ha? Ipakwalo ako, Jay. Na? Hindi ako. Ito. Wala tama din ako. Ay, minere. Bilis ako. Hindi ako. Pwede ka mo sa hindi sa taas yung teleport tong hindi yung teleport sa taas. Ayun yung sarap na yung iba ba? Ang maayos ka, di ka na naman isip mo yung kanila. Ayun ka, magpipiko ng kapos ako.
natin na dako. Kasi yun ang gamit mo. Match made. Ay, Mabuhay po nga. Limilo, ganun tayo limilo. Back and way. Back. Na naman. Wala na din. Yun mo na. Wala doon ng tunay na ano. At yun sa nililin. At nasawaan. Mahal ako. Ano? Ah! Type elementary, so ano eh. Talaga ako, type elementary, so ano yun. Yes. Ang ina mo. ay, kayo. Ay, Mugay sa mga halit ako. Biro, gano'n. Oh, mugay. rugado eh. Sabi mo pa na rugado. Ako na lumugado. Wow! Isdain ako. Why? Why? Yes. Okay. Hindi may lata ako na kanina. Ah, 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 ano na? May
Chichi, manalo teleport. Dito tao. Kapag bisis ka naggamit ko, yung dayaw na. Si Jay! Ganun ba? Wait, why ka? Sige na, leisure. Oh, tapos ka. Pa! Lagi sinat na. Bakit sinusip yun? Sinusip yun. Flash. Tumara dyan. Boom! Malayo na ka, boom. Hello? Ayup ka? Sige nga, ayup ka. Dito ka, meditate ano. Dimension. Yan na, ayup ka. Ulo, kay. Umay ka. Pa, ako, sa ko yung ayun ka. Hard. Back, 4 times 2. Back, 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 boom. Pagkato ko ng card. Natalo nga. Back, back, back. Hindi ako di makalaw. Red card. Boom. Back. Boom. Back. Makali ka. Tapos. Red card. Boom. Boom. Ay, mas kami gibuo mo ay, kasi mo mga kayo magandang. Yun o. Yung pala dito ginagawa. Saray. Lahat pa sila na ito. Kung tagay swipe na dako, kayo mong pagkaan. Bako man ako dyan. Arayon ako, ito ako dumano. Ice on. Dako, dako. Tapos kamalit pa. Uli? Uli, Jay. Ito. Minag ko. Hindi yung sarong, arayon ko lang. Ayun, mag-online ako, madali ko. Hindi sa po. May message lang. Nakabalik ka na. Kailan ka magbukas na Facebook sa Nakabalik ko na yung skill. ano yung fire pass ko lang. Ah, Sa Google ka, dahil mo nakikita mo yung video.
Nagkamukas kipito, pero may kama kami. Basta na i-bleach mo sa na niyo. Okay na yung bleach mo sa Decline, close to 3 minutes. Decline niya, sayang niya. Hindi pa makang-report. Dahil pa, Ano kayo ibigay ni Pindo? sa kuya na ano, sa teenage ko dahil pa. Kapag ito, kaya naman ito napigaan. Ano, pag-iipan niya? So, pinuhin? Dito pa, try mo na yung talaga dito. pangatid kung buwang hindi ako may kumbunta kami. Oh, pak, Tama Pak. si Sige. oops. Hello, Maria. Oh, pangatid ako. Exposure. That. Ah, ah, ah. Bypass. Yung nga mga ikang niyo. Tak sana. Pak, pak. Boom! Takinan nyo! 2 versus 1? Nanggana pa ako! Sabay takbo dito! Marino. Saan ka namin? Wala, Jake, dalawa mo. Stop tayo pa. Takmak pa. Ganyan. No. Marino. Good on. Pa. Ayos ka. Da. Pa. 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 Ano daan? Teka, makaisip. Pa. Pa. No. Nakakina mo. Teka, yung mga punto. Okay na. Yes, Pero ba sa dalag festival mo din? Kaya ito nga, ayos na yun. By group ba din daw? Ay, iyo by group. Ano ka nga, ano? Malagin siya ba niya na gusto ko nga hayo? Ang ano, ang Pilipino, ulit ako nga hayo. Ang ulit talaga sa pila, ang ulit ito nga, yan ang ulit ko ipo. Sabi kang hindi yan winay, ang ganito ang mga niya siya, ipo. Ang ulit na nakura hayo siya. Bakain na. Nga, Ano ka nabigyan? ito yung kakasok pa kami yan, nagdami. Pero kala ko na ikaw baga. Nagpila siya, Wala ko nika. ay kasumba. Wala ko nika. Naguli ako, tapos babalik ko tabo, sa natin ko na. Ako tayo din ko yung jowa, padyo, ayan mo. Ay, sige, hindi ko itong tabo, wala na, kaya ko, maalas mo. One chance din na kaya ako nagpimag, sabi ko, magduman ako lang sa ano, sa ulo. Tapos pag ano ko nga, i-check ko, naisip ko din, sa tapak, wala na, mga. Hindi din ako nagduman.
Nagkano na sila ako. Nagkatulog ako ngayon. Mga talaga. Alas katulog. O ganun, nakakangay na. Anong wala siya. Hindi mo kami nakalimusin. Yan, ma'am. Nakita nga. Kaya natutulog ko sa mga kaya ako. Oo, gusto mo kami. Sabi na, may sabihin. Nagawin siya kaya ng natin. Nag-feel ko na ako. Ano? Ulit ko kaya akong ora-ora. Ano ang mga kunya ng cake? Ano mo yun? Nagtitik sa bagaan. Bibigyan ako dahil minsan. Oo. Pag ano yan, pag approve, madali yung lang sana 3 minutes na. Mari, nandito na school. Madila ako. Mari na, magkatao. Magalit ka. Baby! Nakoy! Bakit ka diyang Marlboro Black? Takot si Bruno. Marlboro Black. Agad yun sa kor. Laban mo na din. Kupal sida. Kupal. Ganun ka na sida. Pero ano po mga magkagroup ay Ito nakalawin din. Ano mo sila tomorrow. Tomorrow ba dumaan? Ay, ano ba? Zero ba? Ha? Hindi na daw ano, Lakers. Di ba man? Kaya lang pala naman. Di ba mo kayang high coasters na ha? Jeez! Dahil sa mga
At natin. Ano, Jay? Ano? Kaya ko, nakahibo na ako niyo. Yung naurap ko niya ayos ka. Well, muna ko, para 5. Para 3 sabi. Nahibo ko, nakasuba ko pwede nga. Correct. So, ano, solicitation. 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 Ay, sabi ko solicitation. Ano solicitation? Dahil, mapapirma pa kamukhaan. Dahil, sa barangay yun. Kaya, parang mapapirma. Kaya ako naman, bawal magandang solicitation. Ito nga, bawal. Ay, so, binawal na ako pala. Nakoro, eh. What's up, bro? What's up? Babae na lang. Wala akong Para sa ano? Bawal? Ito kaya, bawal lang. Baka, Nagtataraw na nga ako yung Joey. sa Chichi, bagaan na lang pero mga sa Magpapirma ulit ako. Masalisit ka mo diba sa ano, okay? Mamamapira ka din. Eh, masalisit ka diba sa ano, pamilog. Hello. Eh, masalisit ka sa pamilog. Hello. Kung di nag-trap, tanong ko yun. Okay. Ano kang babalolo? Susugo na ba yung chiko mo na? Inubang kita. Tulog siya.
Dito naman ano, Marcelio Traubay. Kaya rin mo. Noon, pag ibababaran na siya ng Martinez, bala ka ang pinakamalakas dito. Ito lang, kasi meron ka. Bobo! Wala, mali dito pa lang sila magkaampat na gusto pa lang. Balik dito.
Wala. Wala. Inawalan mo ako na sa kaya, hindi kaya dalig para ka. Kung sa salamin sa reman, unaso na. Ano ba na ito? Hindi lang yan ay dalig sa parang nakatapos yun. Reman lang. Reman marang ito. Reman pinag. Ay, Ado. Ado sa paligid ako. Nagtablay ko. Yan eh. Ano mo yun? Sara, di mo nakatanda ko. Boom. Maling mo na.
Kung kayo mo ba, papalitan ako. Pero, yung mga Dahil mga guys, dahil mo dahil mo dahil. Ano, Jay? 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 Ano? Pinagawas mo lang. Ito, ay, sila, nagbuhat ka. Ay, lang na. Wala. Wala. Oh. Ano? Ano ma? Oh. Uy! Uy! Abo. One.
sa puro ito. Kaya ito magamit sa ito. Yan ang sa parang ubos. Uy! Kapag di mag-break, nagkulang ka ate. Ang bago yung talaga kasi, apa tanong si Check, gusto ko mga nanalo dito. Kada, maganda siya sa Rodel, pero, okay niya. Okay. Para sino pa lang. Kasama tayo siya kasi sinukod kaya susulik di ba kasi walang gawa pa hindi siya. Paparihan ko na siya doon muna nga niya. So, may design pa? Ha? May design? Ano siya, opinion siya, nakalo niya si Sydney yours, na sa team. Ay, maano pa, ito? Include, Ha? ma-include pa?
Okay na yun, Ligpin. Yun naman lang. Like po, pag-abot pa kayo kung hindi ko siguro Siguro to kaya ang iba. Inaubos ko. Kaya 5 minutes ako lang gawin. Ha? Ito. Ano? Puta ka na nilagay. Ha? Gusto ko parang ganun na. Okay lang. Sino na ako ha? Hindi ako kailangan. Wala ko sa ako. Gabi ba ang tulungan ko? Sa una. Ako. Hindi ka pa ba? Ano sa tira yun? Bigyan, bigyan. Kaya pala. Oy, mag-isip na. Kasi ano din, nagkakarawat. Ikaw kung nakaano kung si ano. Lapis mo. Ay, hindi ka, hindi ka. Pandi. Ay, awan din. oh, ano? Ha? Akala ko na daan. Bigyan binagyan siya. Eng.
No! Ganyan talaga? Siyempre kung nabis ko si, ano, si, no, daw, gano'n. Buwan na si Jimar kaya. Kung puro vlog, wala na rin natin okay? Pag puro vlog, dahil natin yun dahil ito. Kung puro vlog yun dahil natin kung bagang daan, kahit ito kang Jimar, yun dahil ito, ay kinaroon dahil sa puro vlog. Ano? Tandaan nga akin. Pero para wala din sa vlog. Kaya, Dapat nga yun. Masarap sa yun. ha? Ina mo. Yung yung automatic packet siwa. Diba? Matrami ka sa si Ulpit na dyan. Yan, chat. Maligis din din. Sige na, lagi na. Ay, di ako nakakalok siya. Ano pala nilagyan? Ang inang yan. Ano pala nilagyan? Hello yung gabi. Hello. Ay, na. Yung laro talaga. Hindi mo may laro sa hindi ganyan. Di ba ba? Dapat ka. Ilan laro lang ako sa class? Dapat na siya. May 30 ko. Malayo. Malaki. Malaki pa ang sandal.
Ayun eh. Nagkulay blue. Nagkulay blue. Ano mo yun? Kailan nahulog mo? Tapos na sarap. Okay daw. Okay ang ginawa. Dayman. Napansok? Dayman. Yun na. Ayok sila. Ay, puta ka na kalusot. Una, naman. Ano? Yun, tapos na. Yes. Ano yung baka tayo? Ano yung talaga? Ikaw,
Dahil na pala sa pagyan niya yung pinili na. Ay, yun na. Ay, parot. Buwa Madrina. Yung buko sa labas. Karena pala, ano mo nagkakarapon mo. Nagano pala, nag-walk out lang. Ay, patol. Tagol. Hindi na pala eh. Ay, pagol. Damay. Akala mo hindi binibigyan ng gitaro. Hindi ko buto. Buto. Oy! Oy! Ole. Hindi nga. Siyempre, tama mo ba? Wala kong Oy! Hindi granger gamitan mo, imbis na mag-ayano. Ang grinder mo na yan, yun ang simple lang gamitin mo, hindi masas. Kahit pinsili nga makasakin ito sa ulong kalo. Hindi ka na malibisigan mo mag-vlog ikaw. Kamarabasa ko nga ito. Tapos gawin yung ano yun ang ulan? Uy, yung magpikit ko. Para mapikit ko. Pag-ikit nga pikit. So, alam mo kung ano mabalik sa'yo mo? Ay, ano na. Alam mo kung ano. Alam mo kung ano dapat ano mo?
daw, bukas daw. Uy! Uy, no. Bukasan mo sana. Si Pauline mo. Oo. Sus! Baka nakagibo na, baka. Baka. Yung kaya, kung nabigyan sa mga. Ano ba, sa mga Teka lang mo nga kung sabi nila ako. Magkakalang payo ka sa iyo. Pwede ko magpapos na. Di para sa bayan, di pipilig na sa apil, kitang dua apil. Ay daw. Diyan ako ang live. Ako na baga kami ni Patraso. Ano? Ang kaya pagpigapod na ako kung hindi. Kung hindi na ako naman kung hindi. Loy, nang katatorog ako na, hindi. Kapag ko nalugod daw, hindi nalugod. Ay, kama kung bigyan sa pakunta ka sa ito na. Kapag karangan at sa pulo, Ano rin mo sa Kakajoke yan ito. Ako na, o nasimbe ko. How are you? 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 Higa. So now, masay ka mo, Pampanga. Sino?
Lolo. Yes, paano? How are you? Lay down. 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 How are you? Nakatahimik din eh. How are you daw? Nakatahimik din daw. Nakatahimik din daw. Ate Pablo. Ang apat. Ha? Ay. Joker. How are you? Lamangon. How are you? Lamangon. How are you? Lamangon. How are you? Lila. How are you? Tahimik good. How are you? Lay down. How are you? Lay down. How are you? Lay down. Maluto. Maluto. Ano mo lang batas bato. Nagawa ko doon sa mo, dali kung hotel mo. Pag di ako nagkataram, dahito ka, di ako nagkataram. Pag di ako lubog ng aspak, nataram ka, makikuro na. Ano na lang ibo ko? Dahil, kung ano po sabihin, ngayon yung nagkaro ano, eh, mabibok na lang mo, para ko dyan. Yan, ano ka kayo? Good yaban. Mas magaling mangyari. Kumbaga yun, ano ba yung
How will you? How will you? How will you? Ayun. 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 Mabot na lang mauli. Mga butang mauli. How will you? Eh, para tubod, para tubod. Eh, para tubod. Araw pangalan si Paul. Jill. Hindi ko mo Jill. Kalagahan mo. Pakalagahan mo Jill. Tapos ito mo. Ay, kartong bersiko. Katingin daw. Ano, ano? Ano? Ilan, oh. Sabi yung, ikit na kaya. Nakasilap lang talaga yung radyo. Radyo. Sabagay, may tik pala, papapano ako 99 others. How will you? Lay down. How will you? Lay
daw. How are you daw. How are you Bakit daw. sa generic pharmacy ka magpapakal ng vitamins na adult sila sa na generic pharmacy. How are you daw. Ano pa nung pipakalin do branded. Pero kung sa generic pharmacy ka magpapakal, basog pa dahil biglang tangan ako magkaon basog pa dahil. Magkaon na pala ako. Basic food pa pala na target sa inyo. Fresh, kaysa fresh sabi. How are you ba adyo? How are you? Open sa tray. Sige daw. Tubig. How are you? Daw. How are you daw. Pagka-basic pa lang. Ano? Persyado na naman, persyado. Sige, kung pagkaroon ko na. Talaging. Ano pa? Ay, ikaw naman. Hindi na mo na po. Gamparan. Orang gusto rin na despido ako rin. Wala. Nag-despido ako. Hindi kasi Ano? Yan ang naman sa pagkaroon. Ayan o. Pusi ko na yung ano. Nakatangkok ay ano na nadapa ako sa ano. Yes. Yes. What's the... Ito na ako mag-nagkaroon. Ano na yun? Ito na ako. Mangon. Kaya daw. Ay, garo lang ko sa pagmati ko nga isa ano. Yeah, yeah, yeah. Iyo daw ba? Hindi daw. Hindi ba? Hindi ba? Mag-uning gwaryo. Pag nawaraan na pa na. Dire o ni mag-uning ko ano. Kasi na yun. Ano? Ano? Pamilon mo kaya, magaling ka paano dyan? Okay. Pero sorry. Mahiling mo, paano ginamit yung ano man, alam patamukon mo ah. Ipapiluan. Paano mahiling? Kasi maurag. Ha? Nangyari sa atin. Ayaw balik ko ng oras. Pag iningrelo ko, pinihit ko, mabalik na sa oras, magiging alasing ko, kung gawa ng oras, kaya ko balikon. Oh. Paano kaya? Pulis naman tayo dyan. Hindi na magkipi.
ay parot, mahal ko siya. Yun sana. Pa, padaba pala. May mas mataba pa. Issue lang sa ganun. Issue lang sa Ano ka, di ba, yung pangayop ka? Daw kung di maging shooter ka. Yung di, daw nakapigil, ka na law pa. Daw ano, alis. Iyo. Sige ka sa nakalay. Iyo. Pero kung ano.
Dalawa. Ay, puta. Parang hindi na lang yun. Linis ko. Sabi mo marilakan naman, iba ka. Yung maray mo, sabi mo, maray na kang tao. Tignan ka lang din, maray. Maray na kang tao. Yan, sa ating dalawa. How are you? Wow. Wow. How are you? Lagi lang How are you? How are you? Iyon tinawag ko. Oo, tinawag mo. Isa nga mo, kung pwede maging sabi.
nga ni, paglaw ka na doon, ay sinakarong doon, ang pili ka dyan, maging kami. At ang kami, pero po, agawa ka talo, ang bisis pa, yan, ano makadaon. Parang, dahil na, kung may ate, dahil no, no way, no way. Oh, dati na, malalit na. Kung tawang malagbala, tama palagbala na, yan ang alam mo sila. Eh, no, how are you? Yeah, yeah. Oh, how are you? Dating dalawa, lagi lang, di natutulungan. Meron siya oh. Wala sa iya. Lalo na kasi magulo. Ano ba nangyari sa ating dalawa? Lagi lang tayo di natutulungan. Pagdarabanan ko. Pero kasi magulo, mahal pa rin. Ang pagdaraman na bumasyalik ka. Ano kung karamay mo na sa'yo? Awi yung naman, Hey! nagpapadamot.
There you go. Lagi lang tayo wondering what you would say, hoping you understand. That you know, the best. Tuloy, ano, secret, di ko na siya friend. I hate him a lot. I hate that thing a lot. Ano po? Okay, sa mga kapatid ko na English. You know, let's do or not. That he said, but I don't know if it's true or not. For today, I will gonna English speaking right now. No people, no Tagalog, no anything, just English. I think you can understand me. So, by the way, how's your day? Wrap it up. Ikaw mo may nag-inspire with your day? Parot. Hi. This guy, you know, he's driving.
duty. Come on, bro. Who's running? What? What? I cannot understand you, bro. Can you speak English? What? Say, I can't sing, bro. I'm not a great singer, bro. Ikanan lang, ikanan. Nung tayo ay bata pa, at ang galing-galing mong sumiyaw, matutugi mano dyan. Oh, yun, nata. Pero di ba naman? Tayo? Kakanta kasi tayo. Nakikita pa ako, pero alam ko na lahat mo. Halit mo na pagpili at hindi na ito sapat. Hindi masiya ako, hindi ka nakakata. At malulungkot naman kapag hindi ka nakakita. Antayin sa school na bumaba ka sa likod. At sa ating nagpungot sa ikikisli ko. Sabi natin kakainin mga tao. Ang bonus na ito, pag gumamela ang baba, ang ito, yung pag-ibig kung kaya. Okay. Oh, what's your problem? Who's ex? I don't have any ex, bro. I just have Rina. Bro. I don't have any ex. Ako, makatay, paglalim din sa akin. Ayos ba? Paglalim din sa akin.
Hindi ako ano ka, pwede ka ba ganyan mga ano ka? Wala ko naman mo. Magtapa na. Pag-aabot ka mag sa time lang. Ito ay green. Ito. Kaya pa?
Para kalayo to nung sabi nila yung ay para nakatulubuhay. Nan, kaya mo na. May sa tao. Mala, kawa, parang nag-play. Baka yung, hindi ko na rin loko, umas pa lang.
May labs na may lalabs pa. Ganun talaga kayo. Correct. Ang patanggal po yan. Kumbaga, nag-charisma. Hindi gusto ba? Wala ako na rin mo. Wala pa ako ikaw. Bakit man gabos na ni ikaw, adik? Iyo. Yung gano'n ko. Yun na. Gano'n. Data. W. Data. System condition. Kaya na, may. Kaya na nga dito kay Siri. Out of the press. Ano ba sa to? Google. Ano, magandang also. Ano na? I will. I will go. I will. Yeah. I will.
أيوة. Yeah. أيوة. أيوة. Pada na di balik. Highway. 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 Ano sarili mo? Highway. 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 Yeah. No. Bakit? So,
William? Teka. William, gigil ka na. Nagigil ka na. Tato ka kopi. Ano, Rina? Ano, Rina? Leman? Leman si Rina, Leman? Adi! Adi, Rina! Rina! Wala lang. Ako mating ako tayo mo. Ano ba? Mag-ibig ka pa? Bakit ko ba sila kay Bongon? Ito pala, tagay. Pag ginit ko, matarap ka ako, tama niya. Grabe ka. Ay, we. Ito, ano di? Ano lang? Di suntok ko masarang mix na. Joke lang. Ikaw naman,
W that word. Paano makaya ko? Mas mahulog pag wala sa taas. Always remember. Ano kaya pa today? Dito ako. Sarap eh. Wala. You're accusing me? Are the right space? Ay, dahil daw. So, report. Oh, yun. Ay, dahil daw. Kaya, mali, mali ko ba? Hindi makabaga, mali mo yung biga pa mo, kung mga anak mo. Dipiksil, dipiksil na mag-assume, diba? Ano? Uy, wait mo. Huwag kang maniniwala. Arabo, may balulan, Arabo. That's our tradition. Tradition. That's our tradition. Mga fake prop, basta na nag-ano ka, nagpa-clapping ka, hirap ko sarap, yung fake, ano na. Sige, sige. Kasi ka makadawag ka nga.
Talaga? Baka yung nag-i-introduce sa kuya. Hindi ka nag-i-introduce sa kuya. Kasaga. Ikaw ako na lang tawagin ako. Yan. Ano, kuha ko, bakla ko.